Good afternoon mga kalugma kaya Suray. Ang lakas ng ulan dito ngayon sa Malanday. Babaha na naman ito. Malakas ang ulan. Meron na kaya ako tinilis mo, pre. Magkapakan na lang. Tayo mo muna. Magkapakan na lang. Video mo yan na ano, ingay ito. Bakit hindi tumamay yung kapitangan? Ulan.
Thank you for watching mga Kadon Maki alias Waray. Kung bago pa lang po kayo sa aking Facebook, huwag po ninyong kalimutang i-follow ang aking Facebook page, Don Maki alias Waray. At pakisubscribe na lang po sa aking YouTube channel, Marlon Sartin TV. Thank you!